Ang dami. Sobra yan ha. Sobrang 4 kilos. Oo. Yes. Nakabalik tayo ulit dito sa bahay nila, no? Sige, uwan diri din, no? Yan, no? Napaka putik pala. Pero sanay na ako din. Dun sa farm, maputik din dun, guys. Oo. Nakila yung kilo, bro? Talong? Oo. 30. 40. So, hindi 2 kilo, guro, bro. Hello guys! Ayan, welcome back sa ating channel. So yan na, para tayong nurse or doctor, no? Kasi nga, grabe yung ulan. Papunta po ako sa bahay nila ni Marvin Daroder kasi nag-order siya sa akin ng dragon fruit. So ngayon, puntahan natin siya tapos i-deliver natin yung dragon fruit. So yan po yung dragon fruit, oh yan. So yan, grabe yung ulan. Hindi po talaga nag-stop. Palagi pong umuulan. So sabayan niyo po ako dahil ang ganda po talaga ng mga tanawin patungo dun sa bahay nila. So, let's go!
Bro! Ano nangyari, bro? Ha? Asa ito? Wala pa sa drone. Ah, wow! Yan, huling-huli ko si Bro Marvin, oh. Ikaw mo din Yan. ang tips, eh? Ako to, bro. Kumusta, bro? Okay lang ako. Okay lang. Nya, okay yung drone, bro? Di man, blurred man. Ah, blurred pa kasi, you know, yung napakaulap, guys. Yan, abutan ko si Marvin the Roader, guys. Napalipad ako na. Yes! So, abangan nyo yan, guys. So, ako yung nakauna, ha? Yung surprise mo yan, ha? Ikaw pala yan, te? Oo. Ikaw yan, te? Hindi. Tama, tips, ah. Oo. Ayan, no? 4 kilo yan, bro. Pero, sobra yan, bro. Wow, salamat, Oo, tips, ah. oo. And guys, bumili kasi ako. Oo. Nagsabi ako ka-tips na Oo. bibili ako ng kanyang Dragon fruit. Yes, yan na yung dragon Kasi fruit. gusto ni mama ng dragon fruit. Oo. So, kaya yan. Punta na tayo dun, bro. Nakuha na tayo. Tara. Yan, guys. Punta na kami sa kanilang bahay, no? Saktong-sakto talaga na nabutan ko si Lumado. Nag-PM ko sa imo, bro. Ha? Nag-PM ko sa imo, ha? Siguro ko signal. Ako Oh, signal, pre. pero nag-on man ang kuwan. Sa laptop, bibili na ako dito. Mo day. Yun, no? Napakay talong, bro. Mag-harvest na.
magpalit ko. So yan guys, nakarating din kami dito sa bahay niya ni Marvin the Roder. Halik kayo guys ha. Hala. Okay, dali tip. Oo. Yan, maraming salamat po. Salamat. Salamat. Ang dami nito guys. Ang dami, sobra yan ha. Sobrang 4 kilo to. Oo. Yes, nakabalik tayo ulit dito sa bahay nila, no? Sige, uwan diri, Bino. Oo. Yan, no? Napaka Ang dami. putik pala, pero sanay na ako din. Dun sa farm, maputik din dun, guys. Dito. Oo. Nagpila yung kilo, bro? Talong. Oo. 30. 40. So, hindi 2 kilo, guro, bro. Ayan, no? Yung kanya mga talong, guys, oh, abangan ninyo, no? Mag-harvest si Marvin the Roder ng 2 kilo yung orderin ko. Yes! Grabe. Yung ulan dito pala, umabot din dito. No? Punta ka dun sa farm, bro. Pag may time ka, bro. O baka, ano ngayon, Lunes. Martes. So, sa Merkules, bro. O kasi di off ko bukas tapos may lakad. So, sa Merkules, punta ka dun. Yes, ayan guys. Ay, salamat. Nakarating din. Hoy, yeah. Mayong hapon. Ate Roder, Mama Roder, saka si Papa Roder, guys. Ayan o, oo. Mayong hapon. Yes. Grabe, asa man dito po. Perting uwana. Grabe talaga yung uwan. Full Cebu siguro. May low pressure siguro, no? Oo, meron pala guys na low pressure. Kaya palaging umuulan dito. Yan. So yan, i-end ko na lang po yung live natin kasi live ba yun eh? Video, ha? Bro? Palit ka tips no? Oo. Palit ako ng 2 kilo. Nagahalang ka dun. Ayaw, wag. Wag. Yan si Marvin the Roder. I-end natin yung video. Abangan nyo po next video namin. Mag-harvest siya ng 2 kilong talong. Yes. Yan, ingat po kayo. Keep safe always and God bless po.